Luzon, Visayas at Mindanao, mga kapwa kong OFW, magandang umaga po sa ating lahat. At dito nga guys sa panibagong vlog na ating gagawin ngayon sa umagang ito, ay bigyan na naman natin ng na panibagong reaksyon itong ating matutunghayan ngayong araw na ito. Ayan, talagang nanggigigil ako dito nung mapanood ko ito dahil isa na namang nag-viral kung saan nga ay itong mga kabataan ngayon ay kumain sa isang restoran at ang kanilang ginagawa o ang kinagawa ng kanyang kasama dahil inuudyukan din ng kanyang kasama ay magkakalat doon mismo sa pinagkainan nila. So nakakalungkot lang isipin na mayroon mga kabataan ngayon talaga at dumadami na ang mga kabataan ngayon na wala ng mudo. O ang babastos na at tawagan ko sa Deep Aid na sana ibalik na ang GMRC na nawala mula sa elementary hanggang high school dahil dumadami na ang mga kabataan ngayon na bastos. Marami na mga kabataan ngayon ay hindi na matuto o hindi na natuto sa paggalang o pagrespito kahit sa anong antas o sa anong uh, aspito ng buhay. At ito nga nakakalungkot lang dito sa mga magulang nito kapag napanood na ang kanilang mga anak o ang kanilang anak ay isa ng bastos sa publiko. Ayan, nakakalungkot lang din sa kanilang mga guro kapag napanood nila ito na ganito na pala ang kinalabasan ng kanilang estudyante at nga sa buong angkan, lalong-lalo na talaga sa magulang. Ayan, doon sa batang uh, talagang uh, ginagawang katuwaan ang kanilang mga pinaggagawa doon sa kanilang uh, kinakainan. Iba na talaga ang kabataan ngayon sa panahon ngayon. Dumarami na sila dahil nga ay wala na silang natutunan sa loob ng paaralan at higit sa lahat sa loob ng kanilang tahanan. Apiktado dito ang kanilang mga magulang kapag napanood at nakilala nila o may naka ma nakakakilala sa kanilang anak na ganito ang ginagawa. Okay lang sana kung hindi nag-viral. Okay lang sana kung hindi sinasadya. Okay lang sana kung hindi talaga nila intention. Pero sa nakita natin sa video ito ay intention nilang gawin at balahurain ang restaurant na kanilang pinagkainan. Biro mo ipinagkakalat niya, kinakalat niya lahat. Di ba kayo naawa sa mga uh, naglilinis, naglilinis? Hinatrabahanti na naglilinis na sana natutulungan yung pagligpit o paglilinis man lamang para kahit papaano makakatulong kayo sa mga nagtatrabaho. Hindi porkit tayo ay nagbayad. Hindi porkit tayo ay isang customer gawin na natin lahat. Balahurahain na natin lahat. Tapos kapag nag-viral ang ating mga pinaggagawang kabastusan, saka kayo humingi ng tawad sa publiko. At yung mga naudyok na kanyang mga barkada, ito yung mga lagi natin binabantayan o babantayan natin sa ating mga anak. Kung sino yung mga barkada ng ating mga anak para hindi ma para hindi matulad yung ating anak sa mga bastos na mga kabataan. Kaya dapat alamin natin bilang mga magulang kung anong klase ang ating mga anak o anong klase ang mga barkada ng ating mga anak. Kasi diyan talaga namumuo ang pag-uugali at malaking impluensya ang barkada, ang nasa labas. Kaya nararapat lang talagang pagtuunan ng pansin ng DepEd na ibalik ang GMRC. At ito na siguro ang panahon dahil hanggat hindi maibalik ang GMRC kahit papaano, Ma ito pa natin ang mga kabataan ngayon, mga estudyante ngayon. Kaya pa natin maagapan, maibalik turuan ng tama at wasto ng pag-uugali para madala sa publiko. Para kahit saan mapunta yung ating mga anak ay hindi tayo mag-alala. At hindi tayo at sigurado tayo nang na ating mga anak ay kumilos sa tama at wasto doon mismo sa labas ng ating pamamahay o ng ating tahanan. Kaya, ano ang inyong masasabi dito sa mga pinaggagawa nitong mga kabataan ngayon? Ano ang inyong kuminto kung kayo ay isang magulang o kayo ay isang uh, teacher o isang guro dito sa mga kabataan nito? At sana naman, bago nyo gawin, sabi nga nila, kung ano yung ginagawa mo, at kung ano yung balik sa ginagawa mo, dapat matuto kang tumanggap. At hindi pa huli para itama yung mga pag-uugali natin dahil baka sakaling nga madadala mo yan hanggang sa pagtanda. Kaya shout out sa ating mga uh, guro o sa ating deep ed na ibalik na ang JMRC habang may panahon pa para maagapan natin ang ating mga kabataan ngayon na talagang wala ng mudo, mga bastos at hindi na nga marunong rumispito sa mga nakakatanda. At sa lahat ng kanilang mga ginagawa ngayon ay hindi na angkop bilang isang kabataan. So maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik dito sa ating YouTube channel at nagbalik nga muli tayo sana ma-approve na tayo next week at tulungan yu pa rin ako sa pag-share sa mga videos, mag-like, mag-comment at sa mga bago pa lang na nandito, please paki-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa hindi sa pagbitaw dito sa aking YouTube channel. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. God bless po at happy Monday. Doble ingat lang po mga kababayan ko sa mampanig ng mundo. God bless. Bye-bye.